So, good morning mga so, ngayong araw, meron tayong product na galing sa Lazada. Dumating siya 2 linggo na, pero ginagamit ko na siya, pero nare-review ko siya ngayon. Siyempre hindi mo naman mare-review kung hindi mo pa sinubukang gamitin. Ito ay isang humidifier. Ito yung box. At ito yung mismong product na binili ko sa Lazada. Ang liit. Diba ang liit? So, sa paggamit ko sa kanya, almost 2 weeks na, okay naman siya. Mabango at yun, nagagamit ko siya. Ngayon subukan natin, papakita ko sa inyo kung paano gagamitin. Siyempre bubuksan, tapos lalagyan nyo ng tubig, meron ng tubig, tapos lalagyan nyo nitong essential oil, mga 10 papatak lang, ganyan. Tapos ilalagay dito sa cup. Yan. Tapos haaluin nyo lang, isisip nyo, takpan nyo, tapos isisip nyo. Tapos gagamitin natin tong cable. Meron siyang saksakan dito, micro USB. Ayan, dyan nyo isasaksak. Tapos pwede nyo isaksak mismo sa outlet, sa saksakan, or pwede rin sa mga ano tawag dito, power bank. Yun, makasaksak na. Tapos meron siyang button dito. Ito kapag pinus mo to, uusok na siya, ganyan. Sa camera mahina, pero sa personal malakas siya. Tapos yung isang button naman, ito, ilaw. Yan. Nag-iiba yan. May green, blue, orange, yellow, violet. Subukan natin na patayin yung ilaw. Magandang tingnan. Diba? Ito, blue. Umiilaw talaga yung usap. Tsaka mabango. Yung blue. Diba?
meron pa siyang, yung on, meron pa siyang isang function. Kapag umaandar na, pindutin mo pa ng isang beses at tumitigil yan, tapos gagana ulit. Ayan, tumigil, tapos gagana ulit. So yun, maganda siya para sa mga kulob na kwarto. Nagpapabango ito, pero mali ko lang, bumili ako nito pero wala pala kaming, wala kaming aircon. Ginagamit pala ito sa mga kwartong may aircon, pero nagagamit ko pa rin dun sa isang kwarto namin may aircon, para maalis yung dryness ng hangin. Pero yung price pala nito ay nasa 300 pesos something, basta nasa 300 plus yung essential oil 50, tapos plus shipping fee. Halos kulang 500 pesos yung ginamit ko dito, pero solid naman, maganda, lalo na kapag natutulog, tapos may ilaw pa, diba? May ilaw siya, maganda kapag walang ilaw. Kapag nakapatay yung ilaw, maganda tingnan. Yan. Kung gusto niyo bumili, hanapin niyo lang sa Lazada yung Humidifier. Ito. Ano pala siya guys, 260 ml yung tubig na kasya dito. Tapos gumagamit siya ng 2 watts or DC 5 volts. Tapos yung bigat niya 155 gram. Yun. Meron pala siyang instruction kung paano gamitin. Ayun, first press to spray continuously timing 6 hours. Ito yung isang button. Night light, first press to 7 color night light. Meron siyang 7 na kulay na pagpipilian. 7 na kulay nung ilaw. So yun. Meron siyang filter, pwede siyang palitan. Yun, bago gamitin daw, basain yung filter. Ito pala yung filter. Ito yung mismo stick. Inaalis yan, hinihila. Yun. Yung sa loob, filter. Yan. Hindi makita. Yan. Tapos daw, so yun, meron siyang humidifier, USB cable at yung manual. Pwede daw siyang gumana hanggang 6 hours. Tapos ipahinga dahil mainit. Pero yun, maganda siya. Nagagamit ko siya lalo na kapag gabi. So yun, kung gusto nyo bumili, hanapin nyo sa Lazada, search nyo lang na humidifier. Yun, din ako nakikita. So yun, sana nagustuhan nyo itong video, at kung nagustuhan nyo, like nyo at comment nyo rin kung anong gusto nyo gawin ko next video, at huwag kalimutang mag-subscribe. Thank you.